Hello mga kaps at magandang araw sa ating lahat. Unang-una, shoutout muna kay Sir Florentino. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Cabanatuan City sa Zapra Machine Shop para magpagawa tayo ng table saw shafting at ng cutter head para sa table planer. So, request to ni Sir Florentino. At after nating pagawa yung cutter head at saka yung shafting ng table saw, ipapadala natin, papaship natin papunta kay Sir Florentino para makapagsimula siya ng kanyang furniture business. So, ilalagay din natin sa description yung mga gagastusin natin, yung fabrication fee at lahat ng magiging kabayaran para may ideya kayo sa pagpapa-machine shop o pagpa-fabricate ng table saw shafting at ng cutter head ng table planer. So, tatravel muna tayo mga kaps. Diyan lang kayo. Nasamahan nyo kami mga kaps sa ating biyahe. 45 minutes nandun na tayo sa Cabanatuan City para ipamachine shop natin yung mga kailangan ni Sir Florentino. One eternity later. Mga kaps, nandito na tayo sa Cabanatuan City at magpapagawa na tayo dito sa Zapra Machine Shop. So, dito. May naka-break time po ba sila? Yung mga gumagawa? Ano oras po sila babalik? Ay, ito pala natin. Papagawa po ka tayo ng kuhan. Bola ulit ng table planer. 8 po. Nati pa rin po ba? Bali, bibili po tayo ng bibili na po ako ng pillow block. Dalawa po yun gagawa din po ako ng papagawa din po ako ng ng pistisan. Bali, 1.5 po yung laki na po. Ayan mga kaps, so bibilin muna natin yung mga gamit, pillow blocks, pulya, yung ehe na bakal na gagamitin dun sa ating table planer at saka yung pinaka cutter head at saka yung sa ehe nung ating tawag dito table saw. So yun, bilhin muna natin lahat and then babalik ulit tayo dito sa Zapra Machine Shop para maipagawa na natin yung mga ipapagawa natin. So dyan lang kayo mga kaps. Ayun mga kaps, nakabili tayo ng pulya para dun sa ehe ng pistisan at yung isa naman para sa table planer, yung cutter head. Bali, 2 media. Di uno yung butas niya, tapos dito sa ehe naman ng pistisan 1 media. Tapos nakabili na rin tayo ng black bolts para dun sa pang-ipit ng talim ng table planer. Bibili na tayong pillow blocks, tsaka yung ano pa ba, yung drill chuck, and pupunta na tayo, babalik na tayo sa Zapra Machine Shop para maipabuo na natin. Okay mga kaps, nabili na natin lahat ng mga gamit natin, tapos ipapamachine shop na natin yun. So tara. So drill chuck, ito mo. Ito yung mga pillow blocks mga kaps, 1 media tsaka 1 and 1/4. No, 1 media, 1 and 1/2. Tapos di uno. Yan, yung mga gamit natin, drill chuck na disalpak lang. Tapos yung mga pulya at saka yung mga bolts. Kasi ito nga pala yung shafting mga kaps. Yan. Ito yung para sa ehe ng pistisan. Yan. Ang kahaba. Tapos yung mga bolts na kailangan dun sa bola, sa cutter head ng table planer. Okay na. Bali, ito yung mga bolts mga kaps, 15 ito para dun sa ito. Okay na. Dito. Yung bata, papasok ko dito. Ito po yung bali yung pulya po natin ng sa bola. Ayan, dos media. Ito naman po yung sa ano na lang po ito. Palagyan na lang dito na para mapalag po sa pagkakataon. At nandito po yung
Yung natapos ko hindi. Kaya tutulong para din sa pagpit. Kumain na tayo. Gano'n po ang danis tayo? Kailan po kaya yan? Itong araw, bukas na lang makakabili ng bakal. Sarado. Dito makitid. Yan katulad. Pagka makitid ka sa stopper, makitid yung stopper niya dito. Bumabaon, may gewa. Minsan nawawala sa align. Sa align. Kaya ito 228. Mas makapal yung stopper, mas matatag. Matatag to. Kaya ganyan. Yan. Kaliwa yung kasi pagka ano po yung talim pa, dyan ang kain eh. Yan. Kahigpit naman po yan. Yan. Sige po. Kahit ibalik ito na lang po muna, ano? Oo, ito lang. Sige po, ibalik pong kahit 3 days. Bali, po bang discount dun sa bola? Dami, wala nga natin sila saan. Wala ba? Dito po. Siya po bang gagawa na? Bali, dati lang po. Dito yung taling sa kaliwa. Bago ang lahat, don't forget to subscribe and hit the bell notification para updated tayo sa mga bago nating uploads.